Saturday evening to each and every one. You are tuned in to Qabayan Radio 94.3. It is now 7:09 in the evening, and of course, it's a Saturday, tulad ng nabanggit ko kanina, and it is the 6th of February 2021, and today is another episode of Usapang Qabayan. And just in case you are hearing us on air right now at Qabayan Radio 94.3, I would just like to announce that we are also live on our Facebook account, and of course that's at Qabayan Radio 943, and you can watch us live on air, and pwede nyo din yang i-share sa inyong mga kaibigan at inyong mga kapamilya. And these past few days, we have been hearing a lot of news about COVID-19 cases in Qatar rising again. And here at Qabayan Radio, as we have been mentioning previously, we give premium to the health and wellness of our listeners and also our social media followers. So for this evening, our episode will be dedicated into reminding our listeners and social media followers on the steps on how we can prevent the spread of coronavirus, and particularly hindi tayo umabot sa wave 2 ng pandemic. So for this evening, we are going to be joined in by a representative from Hamad Medical Corporation. So we will be discussing about steps on how we can avoid the spread of coronavirus 19 here in Qatar. So joining us for this evening, thank you and welcome to Qabayan Radio 94.3, Mr. Ilder James Casimiro. Thank you, Kenzo. Maraming salamat po ulit sa pagsama sa amin dito sa Qabayan Radio. Tagalog nga pala tayo. So, yeah, medyo na-excite ako kanina. So, Mr. Ilder, first question po. Actually, gusto ko na malaman, ano po ang status ng COVID-19 dito sa Qatar sa ngayon? Sa mga nakita nating mga balita naman, the past few days, nakita natin yung gradual and consistent increase of daily cases ng newly confirmed COVID-19. So, actually, by today, as announced by the Ministry of Public Health, meron tayong 394 cases ng confirmed COVID-19. And then, the community transmission, ang figure niya is actually 341 cases. And meron din tayong 53 cases from the travelers na returning from abroad. So basically, tumaas po talaga from the time na bumaba tayo ng 100 plus yata eh. And I don't know if this is correct, but in January, we have increased by around 85% daw. Tama po ba yun? Figures na nabasa ko. Yes. As of today naman, ang naging estado ng active cases, actually, marami na talagang yung mga newly confirmed COVID-19. Kung i-compare natin from the previous months, like December, actually December was known to be yung pinakamababang point ng cases of COVID-19. Oh, okay. So, if we'll compare to the active cases ngayon sa February, mas dumoble nga as per the figures. Ano po kaya naging rason kung ba't biglang dumami from December? Madaming bang gatherings? yung dahilan na, kung makikita natin yung mga kaso is almost community transmission naman talaga. So, expectedly na galing siya sa mga social gatherings talaga. And knowingly that December were holidays. So, marami talagang mga social gatherings na nangyari. So, and I guess partly din dahil alam ng mga tao na may vaccine na and all that stuff. And parang medyo mas complacent nga ang mga tao. So, and that's why we're doing it today, nung paalala sa kanila kung ano nga ba talaga ang mga approach kung paano natin matitigilan ang pag-spread ng COVID-19 second wave. Pero dun sa binabanggit natin na second wave, paano po ba natin masasabi na second wave na? Or meron po ba siyang certain threshold o na para mabanggit natin na nasa ano na tayo? Sa mga data na meron tayo dito sa Qatar ngayon, very unlikely. Ang hirap i-predict. Mahirap i-predict yung second wave. Pero sa mga data na susunod na mga araw o linggo, maaari po natin posible may mga mangyayari. Doon natin malalaman yung anong mangyayari after the data. Siguro mga few weeks or few weeks from now. Kasi importante talaga yung data, nakikita natin yung trend mismo eh. Kaya ang mas sigurado nga sa mabisang intervention ng gobyerno nga at suporta ng publiko, mas maiwasan natin yung or malimitahan natin yung pagkalat ng virus. At susugpoy natin yung potential
potential na second wave. Mhm. Wala namang sinabing may Wala second pa, wave. wala May potential na second wave kung hindi natin i-interfere yung Aagapan. kaagad. So Kaya- right now ang approach ng gobyerno ay kumbaga mapigilan ang pagsapit natin sa second wave, and right now those interventions would actually magbigay ulit ng new restrictions or ibalik yung mga dating restrictions. So ano-ano po ba tong mga restrictions on how we can help na mapabagal ang pagdami ng cases ng coronavirus dito sa Qatar? Yeah, makita natin sa nakarang araw may na-announce na nga ng mga bagong restrictions ng Ministry of Public Health. Etong restrictions na ito, isa sa mga naging effective means last year. So may mga natutunan tayo last year. At naagapan natin yun. Hindi matagal tayo magkaroon gaya ng nangyari ngayon. Right. So bumaba tayo nung December, mababa yung kaso nung December. So yung mga restrictions na ginamit natin last year naging really effective. Kaya babalik po tayo sa Right. restrictions na yon. And few of those really important restrictions are social gatherings. Restricted yung iba mga social gatherings. For example, minimum of 5 people pag indoor siya. Okay. And then maximum of 15 or 20 people pag nasa outdoor siya. So kasi isa sa mga mabilis na magkalat ng virus pag sa social gathering talaga. So yun yung isa sa importanteng kailangan natin malaman. Kung ibe-base natin sa mga nature of activity ng kabayan natin, mga Filipino, mahilig tayo sa sports. Yes. So sinabi rin ng MOPH or MOI, sabi nila kailangan din tayo mag-reimpose ng restrictions regarding sa ilang tao ang kailangan sa indoor playground, for example. So merong at least 20 people na allowed lamang sa indoor. Oh, 20 people lang po. For Tapos indoor? 40 pag outdoor. So yung sa indoor po na yan, ito po yung mga stadiums po ba or mga basketball courts? May mga na courts, pinag-usapan? Mga Yung basketball courts, badminton courts. Okay. So ano kasi actually itong restrictions na to in-announce nung Wednesday So apart from the gatherings ng sa indoor, ano pa po yung mga restrictions usually na kailangan na malaman ng ating mga listeners lalo na kapag sa trabaho po ba, anong mga dapat nilang gawin Sa trabaho, of course, actually sa trabaho, yung gaya ng ginagawa natin, of course, physical distancing pa rin talaga. Wala pa namang mas malinaw na sinabi about restrictions sa mga offices. Right. Basta yung sinabi pag indoor talaga, pag malapit tayo, like if merong closed spaces, at least mag-maintain pa rin tayo ng physical distancing. Regarding sa other business establishments, for example, restaurants, so mas parang hindi na muna sila nagre-recommend ng dine-in, mas okay na papa-take out muna lang tayo or take away. And then sa mga barber shops, salons, so at least dinicrease nila yung capacity to 30% lang. So, yeah, isa to sa mga importanteng mga Actually, restrictions. maganda po na nabanggit niyo yung tungkol sa mga kainan tsaka sa mga salon kasi palapit na ang tawag dito, ang Valentine's. And I'm sure marami sa atin na kailangan magpa-pogi, magpaganda, di ba? Tama. Lalo na yung may mga mahal sa buhay na nandito din sa Qatar. And Sa mga restaurants nga 15% ng capacity na inano nila. 15% lang. Pwedeng may mga certified naman na restaurants na 30% ng capacity na pwedeng ipaano sa mga tao or mga customers. Yun lamang kung certified sila ng Qatar Clean program. I see. Yeah. Pero ito pong mga restaurants na binabanggit natin ay yung mga nasa indoor. Kung halimbawa may outdoor seating po yung yung restaurants, ganun din ba ang Hindi, approach? iba naman. At least 20% or if I'm not mistaken. At ibang kung gusto nyo po malaman ng more specific details ng mga capacity, Right. mas maigi, mas pumunta po kayo sa website ng Ministry of Public Health. Doon po Ministry natin of Public makikita. Health. Kasi may mga infographics tayo na if we're really keen to know about the figures, kung ilang capacity lang ang pwede sa isang established, like for example, shopping malls. Sabi ng ministry, 50% lang ang capacity na allow dapat Yes. sa shopping malls itself, sa mga markets, sa souk. So may mga specific capacity lang nang pwede.
So usually po kasi padating na ang padating na ang holiday din ng Qatar National Sports Day. Is it okay to engage in certain activities kasi I'm sure na ang mga kababayan natin are thinking of activities, Tourism activities. lalo na ang outdoor. Ano po yung mga activities na pwede nilang gawin outdoor while at the same time they are getting to adhere din naman sa mga restrictions po ng gobyerno? Kaya ng sinabi ng ministry, allowed pa rin naman ang outdoor activities, especially for amateur games or sports. So Okay. 40 people maximum ang allowed Okay. pag sa labas, outdoor. So pwede naman nilang gawin, at least at the same time they have to be compliant with the measures, infection control measures, yung physical distancing, ganyan. Pag of course, when you're coughing, do cough etiquette. May mga... Pero pagka nag-engage po ba sa sports, kailangan nakamask din tayo? Or, kasi medyo lalo na kung tatakbo. According to the tolerance naman. Pero but it's not really recommended na nakamask ka rin naman habang gumagawa ng physical activity. Kasi it's dangerous din, ano? Yes, parang it will be an individual tolerance na lang talaga. At the same time, kaya nag-i-implement tayo ng restrictions limited to 40 people. Of course, those 40 people, dapat responsable na lang ng bawat isa ang kung for example if they are feeling sick, don't go out na lang. And I think importante din siguro na medyo avoid muna yung contact sports kung possible. Ang dami naman nating sports activities na pwedeng ma-engage, and siguro yung contact sports ay isa sa pwede nating mga iwasan. And right now, ano po ba yung mga gusto ko lang malaman, ano po yung nabago dun sa restrictions from before and sa ngayon? Kasi di ba last year after nung strict na yung restrictions natin ay medyo may madami din, unti-unti natin siyang binawasan per wave. So nagkaroon tayo ng wave 1, wave 2, wave 3, and then wave 4, which we were enjoying in the last quarter of 2020. So ano po ang kinaibahan nitong restrictions natin ngayong February compared dun sa mga restrictions natin nung nakaraang kung makikita natin yung mga recent restrictions or yung mga na-reimpose na restrictions, parang bumabalik lang tayo sa phase 3. Tipong ganun. Kaya the same, nagbawas lang talaga sila ng numbers of people, like for example, especially in indoor spaces. Kasi nga, yun talaga ang isa sa mga malalaking factor na pwede matransmit yung virus pag close contact talaga. So yun, basically the same thing as kung ano nangyari ng phase 3, yun din ang ini-reimpose ngayon. And binawasan, pero like for example yung mga indoor swimming pools or gym, hindi actually yan sarado talaga yan ngayon. Mga sarado spa ulit sila. sauna. Kasi di ba nagbukas na sila nitong mga nakaraan, if I'm not mistaken? Nag-open na sila, pero ngayon sarado, they are closed again. Okay. Pero yung mga outdoor swimming pools open naman siya, pero restricted pa rin to few. How about po sa pagta-travel? Meron po bang nabago sa mga restrictions sa pagbabiyahe? Or the same pa din? The same pa rin yung travel restriction. I mean, kung yung mga, for example, pag bumalik ka ng Qatar, same thing pa rin, 7 days na quarantine. Isa-swab ka on the 6th day. Kasi mas risky ang nagta-travel, para sa nandito lang sa Qatar. So it's Pero still not parang recommended. actually yung na-add na sa traveling din, yung for example kung kailangan mag-book ng quarantine hotel prior to leaving Qatar, so yun yung isa sa mga additional requirement. Okay. I don't know if I can ask this question, but is there already like a case of the new variant of coronavirus po dito sa Qatar? Meron na po ba tayong So far wala naman tayo pang documented na galing from That's MOPH. good to know. Kasi sabi nila mas mabilis daw ang pag-spread with the new variant of the coronavirus. So it's good to know na wala pang nadidetect niyan dito sa Qatar. Any additional recommendations po kung paano natin na mapipigilan ang pag-spread ng virus before we go on a break? And later kasi we will be discussing more about yung vaccines, COVID-19 vaccines. But before we do that, meron po ba kayong additional recommendations kung paano natin mapipigilan ng pagkalat pa ng cases na ito? Gaya ng sinabi ko, ang tao nga mismo naging mas complacent, mas steady lang. Sabi nila, okay, parang wala na tayong mga cases masyado ng COVID-19. So, naging chill lang ang mga tao. So, ang importante ngayon is reinforcement ng mga measures.
public measures or infection control measures. Kasi serious pa rin talaga. Seryoso talaga. Seryoso We have pati- to deal it seriously. And I think siguro one of the things why people have been complacent kasi marami tayo ding mga kakilala na nagkaroon, but then of course they were very fortunate that they were not heavily affected, especially dito sa Qatar kasi Yeah. Qatar ang isa sa pinakamababa na mortality Exactly. rates. So I think that's one of the reasons din, I don't know, Pati medical- as per statistics naman talaga, 90% ng population ng Qatar is younger population. Kaya kung meron sa mga younger population ay makakakontract ng virus, mas hindi nagiging mas malala yung epekto sa kanila kasi nga bata, okay yung immune system. So it Kaya will be medyo easier naging for them to complacent, fight. ano? But then again, it's a very serious matter and kailangan natin na pangalagaan pa din ang ating katawan and hindi lang ating katawan, I mean, pati ibang tao. Yeah, in addition to that kasi ang public support, as I've said, importante talaga siya kasi kung hindi natin gawin to all together with the effective intervention ng government, hindi natin makakakita tayo ng mas maraming kaso in the next few days or weeks. So importante talaga yung suporta ng publiko kasi nga it's, as I've said, social responsibility. Yes. Everyone plays a big role talaga. Yes. Kasi kung alam mo may sakit ka, bakit ka palalabas, you have to seek medical advice. So importante talaga yun. Ayaw natin na makakita ng ng mas increased number ng cases sa ospital na may COVID-19. Ayaw natin na, of course, na ma-ICU sila, na mas maraming cases ng ICU, at ayaw natin na malaman o makakita ng mga balita na marami na namang namatay gawa ng COVID-19. So everyone will play a big role na single steps lang talaga Right. to help prevent the spread of virus. Right. Last question pala before I go on break. Kasi may mga iba na makukulit pa rin talaga. Ano po ang mga implications sa hindi pagsunod sa mga restrictions na ito? Actually, 'di ba, kailangan talaga natin sumunod sa kasi nga naniniwala tayo ang kakayahan ng intervention na to, effective means para ma-spread ma-prevent yung spread ng virus. Kailangan talaga sumunod sa anong sinasabi ng Ministry of Public Health at Ministry of Interior. Meron pa rin tayong mga multa, mga penalties pag hindi tayo sumusunod sa rules or regulation nila. Kaya if you really want to get more education and get more awareness, go and check all the social media platforms ng Ministry of Public Health para mas malaman natin yung ano pa yung additional mga restrictions na na-impose ng MOPH or MOI. Mas maganda na bisitahin yung website din nila. Okay. Maraming salamat po dyan sa mga recommendations niyan. Just to give a short summary nung pinag-usapan natin. So basically, what the government is trying right now ay maiwasan ang pag-abot natin or mapigilan na umabot tayo ng second wave. And by doing that, we are imposing new restrictions as announced nung nakaraang Wednesday lang. And again, ina-avoid natin ang pagkakaroon ng mga malalaking gatherings, lalo na kapag indoors, up to a maximum of 6 persons lang po muna. No? Yeah, 5. 5 persons. Of course, kailangan hindi natin makakalimutan yung mga basic infection control measures of regular hand hygiene, yung universal masking. Importante pa rin yan. Minsan kasi nagmamask ka naman, kaso lang hindi naman maayos yung pagsuot mo ng mask. So kailangan talaga naka-cover yung nose, yung mouth. And cough etiquette, importante talaga yan. When you're sneezing, you're coughing, cover your cough and sneeze through, kung may mga paper towels tayo na accessible, so cover your mouth and nose. And paggamit pa rin talaga ng mga sanitizer, alcohol, just to disinfect our hands. So we'll be going on a very short break and then pag-uusapan naman natin, pagbalik natin, kung ano ba ang COVID-19 vaccine, sino ba ang pwedeng mag-avail nito, and paano ba ito nakakatulong sa pagpigil ng spread ng coronavirus. Once again, you are tuning to Qabayan Radio 94.3. Stay tuned in for more information about how we can avoid the spread of coronavirus 19 here in Qatar. Once again, this is Usapang Qabayan. We'll be back very shortly.
94.3. Of course, you are still listening sa ating Usapang Qabayan. And joining us again this evening is Mr. Ilder Casimiro, who is an infection control practitioner at Hamad Medical Corporation. And earlier, ang pinag-uusapan natin ay kung paano mapipigilan ang pagkalat na or pag-spread ng coronavirus again dito sa Qatar so that we can avoid yung pagkakaroon ng second wave. And nabanggit nga natin na after the break, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa vaccine. So ano po ba itong COVID-19 vaccine and sino po ba ang nagpo-provide nito sa Qatar? Okay. So, first of all, gusto ko magpasalamat sa Qatar healthcare system kasi maayos talaga yung Qatar healthcare system. And of course, nag-aim ang Qatar to provide this COVID-19 vaccine sa lahat ng mga residente at citizens ng Qatar. And of course, the authorities are the ones giving us the vaccine and it's for free. So, yeah, it's actually the manufacturer is from Pfizer and BioNTech. So ito po yung ginagamit natin na vaccine dito, the one from Pfizer, or meron pa po bang ibang type? Ito pa lang ang meron tayong vaccine ngayon. And kailan po tayo nagsimula or magsisimula ng pagbibigay nitong vaccine na ito? Actually, nagsimula ang pagbigay ng vaccine last December. Yeah, nagsimula. Plano in December po. Paano po ba usually binibigay itong vaccine na to? If I may ask. Kung for example, eligible ka na. May salita tayong eligible. I'm gonna discuss it later on kung ano yung mga eligible. Okay. Kung if you were told that you're eligible to take the vaccine according sa need ng Qatar population ngayon, ang kailangan mong tanungin sa vaccination provider or kailangan mong sabihin sa vaccination provider yung ano yung status kung meron ka bang pre-existing health condition, may tinitake ka bang mga gamot for immunocompromised na mga gamot, may fever ka ba, or allergies din yata, no? Meron ka bang documented allergies, meron nga tayong tinatawag na anaphylactic reaction, yun yung mas malalang form of allergy. Ano po ibig sabihin ng anaphylactic reaction? Nahihirapan ka na huminga, pantal ka buong katawan. So kailangan talaga yung mag-seek ng medical attention. Yeah, actually. So pag meron kang mga history ng allergies, kailangan sabihin mo yun sa magbibigay sa'yo ng vaccine kasi i-assess ka. So yung mga may allergies, yung mga may tinitake na medications, yung mga regular mga maintenance, ano? Ito yung mga... Yeah. Even kung yung mga sinabi nila, even mga pregnant women, lactating mothers, hindi naman sinabi bawal for them. Sinabi lang na kailangan sabihin mo sa vaccine provider para mas ma-assess ng maayos kasi usually i-refer ka rin sa manggagamot na yung sino talaga yung manggagamot mo para sabihin nila kung safe ba talaga sa being pregnant para mag-take ng vaccine. Actually, that's good to know, no? Kahit na pregnant women may be able to get the vaccine. So, yung dun po sa vaccine, ito po ba ay para sa lahat ng nandito sa Qatar or para lang sa mga Qatari nationals? Ay, hindi naman. Sa very lucky nga tayo to be part of the to be resident here in Qatar kasi nga everyone, kasi nga as I've said earlier, Qatar aims to give the vaccine to all the population here in Qatar. Pero sa initial na stage. Kung anong initial stage, kung anong merong availability ng vaccine natin ngayon, hindi pwedeng i-cover lahat ng age group, population groups. So parang dinivide nila, kinacategorize sila into the high risk population, like for example the older people or elderly people. So sila po yung mauuna? Mauuna, which started already last December. Kasi at high risk na sila para makakontract ng virus. So kailangan mabigyan sila ng vaccine, silang una. Another population group, yung mga tao na may existing health condition or chronic condition. So part sila ng eligible. These are the eligible vaccine recipient. And then of course the healthcare workers kasi the volume of or the nature of work na meron kami or exposed talaga din mas exposed, you're exposed to getting in contact with many people who may be sick, who may be carrying the virus.
So ito pong COVID-19 vaccine na sinasabi natin ay free po sa lahat ng residente ng Qatar, pero by stages ang ginagawa natin, and as mentioned earlier, inuuna yung mga may edad, yung may mga current illnesses, and then pangatlo, health workers. So yung sa general public po, kailan po free. kaya to? Yung para sa wala dun sa tatlong wala pang day timeline. Actually meron nga sinend na link ang ministry, or you can visit the Ministry of Public Health's website. May link doon na pwede kang mag-register. I see. Yeah, as early as now you can So register. anyone can also Anyone can register. Okay. Oo. Inisip ko kasi ang pwede palang mag-register ngayon ay yung Hindi nandoon naman, sa tatlong just do category. registration kasi parang magiging mapupunta ka sa database ng registration na nila, and then I see. when the time comes na magiging mas available na yung amount or yung quantity of vaccine in Qatar, makakapunta na tayo sa next stage kung sino ang kailangan ng bigyan or makaka-receive ng vaccine. I see. Pero ito pong vaccine na to, may nakita kasi ako yung mga nagpa-vaccine na nakikita ko lang sa Facebook. 2 beses silang tinuturukan. Yeah. So 2 beses yung doses. The way it's introduced, 2 doses nga is, and it's 3-week apart. Or 21 days from the first dose. So, kung binigyan ka na ngayon, after 21 days, kailangan mo kunin ulit. Okay. Makuha yung Kailangan mong bumalik. Pero during this period, kailangan po ba naka-isolate ka lang or hindi naman? Regular regular work, resumes. Okay. Wala namang problema. Of course, we have to comply still yung measures na. Kasi inisip ko kailangan mong medyo dumistansya kasi baka magkaroon ka ng virus during the time period nung yung gap na yon. Hindi naman. No, everyone still pwede pa rin tayo magpaka-contract ng virus. May vaccine o walang vaccine on the first stage, possible pa rin siya. Hindi naman sinabi na nagkaroon ka na ng vaccine is from the first dose, hindi ka na magkakaroon ng COVID-19. So, okay. Kasi possible pa rin kasi like for example from the first dose documented at least 56% pa rin ang maibigay na immunity sa'yo from the first week ng vaccine mo for the first dose. Okay. And then pagkatapos ng second dose, ilan po ang gamit natin is yung Pfizer, no? Pfizer. As per EVID 95 95%. Ano po ba ibig sabihin ng 95% na efficacy niya? Ito yung figure na nakuha nila after the clinical trials. So 95% ng nag-take ng vaccine ay naging effective, nag-respond sila sa vaccine. So ibig sabihin May po immunity. niyan sa let's say sa 100 na tao, 95% sure na hindi magkakaroon ng virus, and yung 5% most likely could. Yeah. So, which is actually still may good mga pa rin ibang naman. factors naman kasi kung bakit hindi ka makaka-respond sa vaccine sometimes it's almost like the way it was introduced. Kung hindi na-maintain maayos na according ng temperature ng vaccine, so hindi maging mas effective yung vaccine. Kasi kailangan naka-store yung storage nung nung according to the desired temperature ng vaccine. So ito yung isa sa mga factors na bakit kaya yung 5% na just in case they were not responding to the vaccine. So yeah. Yung mga nagkaroon po ba ng COVID-19 noon ay kailangan pa din ba nila magkaroon ng vaccine ngayon or immune na sila doon sa virus? Of course, kailangan pa rin nila kumuha ng vaccine. Dapat mas maintindihan natin na hindi ibig sabihin nagkaroon na tayo ng COVID-19 ay forever immune na tayo. Immunity by natural infection ang tawag nun. So, wala pang sapat na ebidensya or documented evidence na masasabi nila na how long the immunity stays with you. So, the fact na wala tayong mga ebidensya, kailangan pa rin natin kumuha ng vaccine. Actually, even in the Philippines, meron tayong senator that twice nagkaroon ng may virus. mga infection episodes din in certain individuals. So kailangan pa rin kahit na nakaligtas ka na sa COVID-19 before, pwede ka pa rin mahawa. So importante pa din na magkaroon ng vaccine. So kapag ka nagkaroon na po ng vaccine, ano po ang risk natin na magkaroon ng virus? We are saying na 95% can still acquire. I mean 5% may still acquire. Pero ang question ko lang, can someone
na nagkaroon na ng vaccine still be a carrier po ng virus? Kahit na hindi siya naaapektuhan yung katawan niya ng virus, pwede pa rin ba siyang maging carrier nitong virus na Yan, ito? magandang question na rin yan kasi meron pa rin magtatanong ng ganun eh. Kahit nakabaksin na ako, pwede ba ako, kahit hindi ako magkaroon ng COVID. Yes, that's true. Hindi ka magkakaroon ng COVID kung nag-vaccine ka. They are worried na, hala, baka magkaroon ako ng COVID. Kasi kung ilalagyan ako ng vaccine or kukuha ako ng vaccine. So yung vaccine kasi yun, hindi yun not other vaccines na meron previously. Ito yung isa sa pinakamodernong vaccine which they call it yung mRNA na vaccine. So parang it's more likely na nagpapakreate lang siya ng protein sa katawan natin para ma-remind yung immune cells natin na about this kind of virus para sa next time na may actual virus na dumapo sa atin or nalanghap natin yung virus na yun, mas ready na ang katawan to fight at nag-create na to ng antibodies prior to this virus na mag-attack sa katawan natin. Thank you for mentioning that. Kasi marami sa atin nag-iisip na kapag vaccine, tuturukan ka ng virus para ma-immune yung katawan mo. So what we're saying is, with the vaccine that we are using or ginagamit natin yung dito sa meron tayo Qatar. ngayon. Yes, yung ginagamit natin dito sa Qatar ay hindi siya nagbibigay nung virus para maging immune ka, but we have a different approach. Yeah. So walang pinapasok na. Kasi Although may mga other forms of vaccine naman, COVID-19 vaccine na ang ginamit nila is inactivated na virus. Meron namang ganun. Kaso lang yung anong meron tayo sa Qatar. Yeah. mRNA type of vaccine. Yes, kasi dalawang klase itong vaccine na pinag-uusapan natin, no. So dito po sa Qatar, tawag dito, yung mga bata po ba, pwede silang magkaroon din ng or pwede silang bigyan ng vaccination? Kasi I'm sure maraming mga magulang ang medyo concerned din, lalo na pumapasok pa din yung iba sa school. So pwede po ba natin bigyan ng vaccine ang mga bata? Ang vaccine dito, ang ginawa nila sa clinical trials ay for older adults lang. For older people or adults lang. So, only those who are 16 years old and above can take the vaccine. Kaya, below 16, hindi walang sapat na ebidensya na kung anong masamang epekto magiging ito sa mga bata. So hindi pwede. 16 years 16 old up. and above. 16 up na. Okay. Pagka nagkaroon na po ng vaccine, pwede na po bang lumabas-labas? Diyan din, wag tayo masyadong kampante. Kahit may vaccine ka na, kasi as I've said, you asked earlier even, no, pwede ka pa rin maging courier kasi wala naman documented din na evidence pa rin eh. May vaccine ka, okay, protektado ka, pero pwede ka pa rin magdala ng possible na maging carrier. Virus. So in addition to the vaccination, kasi isa to sa pinakamagandang intervention para mabigyan ng protection yung community or the population in general sa Qatar. So in addition to that, of course, we have to go back again to the basics. Okay. So Control kahit nagpa-vaccine na, kailangan pa rin mag-mask? Of course. Kaya Yeah, of course. Yeah. Kasi we have to be aware also that it's not only COVID-19 virus ang kalaban natin dito. Lalo na nasa stage pa rin tayo ng winter season here in Qatar. I mean, Yes. although labas na tayo sa winter season, meron pa rin tayong ibang mga viruses like influenza viruses na pwedeng mahawaan at pwede rin mabigyan ng sakit yung tao. So it's not about COVID-19 pa rin. In addition to that, we have to be more strict on the basic measures, hand hygiene, cough etiquette, masking. Ito po bang coronavirus na vaccine ay pwede nating magamit as our passport, lalo na sa pagbabiyahe? Mas mapapadali po. I don't know kung ano yung regulations ngayon about travel, and I just wanted to check if you have an idea. Ito po ba ay magiging pasaporte na natin para makapagbiyahe? Yun yung mga nakikita natin in social media, no? So, wala tayong announcement yet about it from the authorities. Wala pa. Nababasa natin, nakikita natin sa mga social media, yeah. But one thing's for sure is that right after you receive the second dose, magkakaroon ka ng COVID-19 vaccine certificate. May specific QR code if I'm not mistaken. So, most likely in the future, kung internationally kasi nga as part of what I've heard from the news from the reliable source like World Health Organization, parang they are going into a project to see this
kind of thing, stuff. As one of the maging, requirements, no? Pero in Qatar, wala pa rin naman tayong mga ganong announcement regarding ito yung magiging pasaporte mo, like immunity passport, yung sinasabi nila. So, wala pa rin. But, hindi muna natin iisipin yon kasi nga, traveling, hindi natin alam kung anong mangyayari. Kasi, like, the new variant, gaya ng sinabi natin, new variant, meron din sa ibang mga bansa, diba? So mas maigi pa rin, as much as possible, limit travel, and then, wag kampante na may vaccine na tayo. I think this one is one of the questions na gustong-gustong malaman ng lahat. Gaano po ka-safe ang vaccine na ginagamit natin dito sa Qatar? Ang numbers ang nagsasabi sa atin that is like 95% effective. And merong mild symptoms na mararanasan ng mga recipient ng vaccine, like body weakness konti. May mga iba daw parang nag-chills. Yeah, may chills usually sa second dose. Yun yung mga individual depende kasi yan, kasi individual response talaga yan. Pero mild lang naman. Wala naman documented na severe cases cases talaga. Kasi may mga kumakalat din parang nakakamatay daw ang vaccine. So kaya iba takot na magpaturok. Kailangan lang talaga ng public awareness about the vaccine itself. Kaya when you have any concerns, when you have any queries regarding the vaccine dito sa Qatar, you can always reach out to 160,000 sa Ministry of Public Health and ask about vaccination kung may concern ka. So mabibigyan ka ng mas klarong sagot. Huwag yung mga nababasa lang natin sa social media. So, rating kasi may mga isolated cases talaga meron. Kasi may mga pre-existing na mga conditions na sila. Hindi natin mga may sakit na before. Hindi natin pwede i-attribute lang yung cause of death because the person took the vaccine. So isolated case talaga yon. Posible meron ng existing condition na merong chronic health condition yung tao. So that's why it's best, katulad ng binanggit natin kanina, no, kapag magpapavaccine tayo, sabihin natin sa doktor kung ano yung mga pre-existing conditions natin, kung meron tayong mga sakit before, kung may tinitake tayo ng mga gamot. Pati yung pag-take naman ng vaccine, may flow talaga siya. Right after you will get introduced with the vaccine, you will be monitored din naman, like 10 minutes after you took the vaccine. So, imo-monitor ka pa rin kung may mga reaction ka, mild reactions. So, meron pa rin tayong healthcare workers na mag-follow sa'yo. Okay. So, kumbaga, under monitoring, ka pa din stage kapag katapos mong bigyan ng vaccine. Gano'n po katagal tong monitoring stage na ito? Hindi, usually lang right after the, mga few hours. Minutes right after. Okay. So, binisip ko kasi kanina, sabi ko, safe yung vaccine, but again, even if you have a vaccine, kailangan mo pa din mag-mask, kailangan mo pa din mag-social distancing. Bakit pa ako mag-vaccine? Kasi kung ano yung restrictions for the people without a vaccine, yun pa din naman yung restrictions natin with people na meron ng vaccine. So, naisip ko lang, bakit ko kailangan mag-take ng risk na magkaroon ng vaccine kung pareho lang naman din pala kami ng gagawin? Magandang tanong talaga yan. Ang sagot ko dyan is that simply if you're gonna contract the virus nung wala kang vaccine, ang severity ng effect sa'yo sa katawan is more compared to you having the vaccine. Kasi yun na nga, may immunity ka na may antibodies ka na for the vaccine, COVID-19 Kaya mas ang masasabi ko, mas handa ang katawan mo para labanan yung virus. Other than that, you are just plainly doing the infection control measures by masking, hand hygiene. So with the vaccine, proven talaga siya as one of the actually unsung heroes na siya ng hero ng modern medicine ang vaccination So isa talaga to sa mabisang paraan para ma-limit natin yung spread ng virus in the community. Kasi nag-invest tayo ng immunity for the general population, for the whole population. For the whole population. Kasi sa ibang bansa, they are just targeting mga 60%, diba, up to 70% yata ng population ang ma-vaccinate. Dito sa Qatar, the government is trying to vaccinate everyone. Yeah, this is ang aim. With the exception of yung mga contraindicated na mga cases. Yes, and 16 years old and below. Exactly. So, ito talaga, kasi nga pag once may general or herd immunity ang tawag doon, immunity for the population, so mas less ang chance na magkaroon ng second wave or third wave or
to get anyone, especially yung nasa high-risk population, na mas magkaroon ng severe effect on their body. Regarding po sa timeline itong pag-vaccinate ng mga tao dito sa Qatar, mga gaano katagal po ang proseso na ito? Kasi hindi naman agad-agad din dumadating ang mga vaccines. So, mga gaano po kaya katagal ang hihintayin ng mga tao bago sila makakuha ng vaccination? So far, wala pa rin tayong Definite na timeline na, no? It's just about if you have any concerns nga, it's better always to ask the MOPH, to reach out with the MOPH. Right. Kasi nga, if there will be enough quantity of vaccines sa Qatar, of course, nandun ka na, kung naka-register ka na, you will be appointed naman. Tatawagan ka ng mga designated people or workers. Saan po ba ginagawa itong mga vaccination na ito? Ay, sa primary healthcare centers naman. Meron tayong specific teams for the vaccination. Okay. So sa primary healthcare center. So for this information, saan po sila pwedeng kumuha ng information? I mean, if they want to get an appointment, saan po sila pwedeng tumawag, pwedeng pumunta, or website na pwedeng bisitahin? It's 16,000 pa rin. 16,000. Pwede po doon kumuha na ng appointment? Hindi. You're gonna do the registration pa rin online. Online. Okay. Doon sa website nila. And then if you have further concerns, 16,000 pa rin talaga. Ito po ay website, just be clear, website po ng Ministry of Public Health. Right. So, tulad ng binabanggit natin kanina, I just want to sum up yung part ng sa vaccination. So, we are saying that the vaccination is very important. Kahit nagkaroon ka man ng COVID-19 before or wala, it's good to have it. 16 years old and above are eligible. Yeah. And of course, if there are people who will be taking this, they should let their doctors know kung ano yung mga the one who's giving the vaccine. Yung nag-administer yung mga pre-existing conditions, kung may mga any allergies. Pati kung nakatake ka ng ibang mga vaccines recently, so kailangan sabihin mo rin yun. Kasi sometimes it would be a contraindication to COVID-19 vaccine. Oh, okay. Yeah. And then lastly, ito pong vaccination process natin, iniuna muna natin yung mga yung mga nasa higher risk na pwede magkaroon ng infection, such as yung mga may edad, people who have chronic diseases, and lastly, healthcare yung workers. mga healthcare workers. But then of course, kahit na wala tayo dun sa grupo na yon, pwede na tayo mag-register as early as now dun sa website ng Ministry of Public Health for information, or tumawag sa 16,000. And is there anything that you would like to add po para sa ating mga nakikinig ngayon? You've already given us guidelines earlier, mga kailangan nating i-adhere. Meron pa po ba kayong gustong idagdag dun sa mga nabanggit natin na yan? Meron mga na-announce na ng mga infographics para mas mabilis maintindihan ng wider population. Ang infographics would really be of great help para mas maintindihan nila. And makikita rin yun sa website ng Ministry of Public Health, like sa Twitter or Facebook account. Just go there, go visit the social media platforms. Okay. And just again, as a reminder to everyone, tayo po ay nasa gitna pa din ng pandemya. Hindi pa din natatapos ang pandemic. So tayo po ay laging mag-iingat at protektahan ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. So maraming salamat po sa pagbibigay ng mga impormasyon sa amin kung paano natin mapipigilan ang pagkalat pa ng COVID-19 na virus dito sa Qatar, and at the same time sa pagbibigay sa amin ng kalinawan regarding sa vaccine, kasi maraming tao din na nag-iisip kung safe ba, kung okay lang ba ang magkakaroon ng vaccine, at kung kailan din, just in case na makakuha sila nitong vaccine na to. Are there any other things that you would like to say? May gusto po ba kayong batiin? It's actually a good Marami time. sila gustong pabati, pero binabati ko na lang lahat ng mga kaibigan ko, family ko of course, and lahat ng mga healthcare workers of course. Kailangan continue pa rin ng laban natin, and sa community in general, we have to really adhere to MOPH guidelines kasi kailangan ng suporta ng bawat isa talaga para supuin natin yung potential second wave. So, huwag tayong masyadong kampante lang talaga. And continue to strictly observe
infection control measures, hand hygiene, masking, and physical distancing. Yes, and pag iwas sa mga sa mga closed spaces, ano. And lalo nang paparating ang holiday ngayong Tuesday, tayo po ay mag-ingat-ingat, and patating na din ang Valentine's na sineselebrate yung karaniwang sineselebrate kasi natin yung mga Pinoy, di ba? So, kung kayo po ay may mga activities or may mga pupuntahan, lagi po nating tandaan kung paano natin maiiwasan ang pag-spread ng coronavirus na yan. Kasi nasa gitna pa din nga tayo ng pandemya, and we should all work hand in hand in fighting this virus. And once again, we would like to thank you, Mr. Ilder James Casimiro, for joining us. He is the infection control practitioner po sa Hamad Medical Corporation. And maraming salamat po ulit sa pagsama nyo sa amin dito sa another episode ng Usapang Qabayan. Of course, for this episode, we would like to ask our listeners then if you have an access sa ating social media accounts. Of course, it's best na ma-share din natin yan sa ating mga pamilya, sa ating mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga nandito sa Qatar, para maipalaganap natin itong mga impormasyon na ating pinag-usapan ngayong gabi. Once again, maraming salamat po ulit. Thank you and po. to all our listeners, just continue to lock in here at Qabayan Radio 94.3. We will be playing more songs for you, and I do hope you enjoy the rest of the evening. It is a Saturday, and simula ng linggo natin. So, tayo po ay mag-enjoy po sa tugtugan natin ngayong gabi para medyo ma-relax. At bukas ay panibagong araw na naman ang pagpasok natin sa kanya-kanyang trabaho. Once again, thank you for tuning in to the fourth episode of Usapang, or fifth episode of Usapang Qabayan, only here at Qabayan Radio 94.3, your home, your music. My name is Kenzo, signing out of Usapang Qabayan. Thank you very much and good evening.